Ang oras na para suriin ang mga nagbabagang balita. Himayin ang mga isyong bumabalot sa mga maiinit na balita. Samahan sa isang oras na talakayan sila Liza Soriano at Ed Rosales Duran. At pag-usapan ang mga issue ng bayan. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, maulan na umaga po, no? Kaya ingat po tayong lahat. At kung wala namang importanteng lakad sa labas, partner, no? Eh, manatili na lang po sa ating tahanan. At ayan, patuloy po ang pagbuhos ng malakas na ulan. Samahan niyo po kami sa isang oras na talakayan, paghimayin ng mahalagang usapin, dito lamang po sa Isyu ng Bayan. Ngayon po ay, ayan, October 29, 2022, partner Ed, ano, and partner Jerome, at sa darating pong Martes, ayan, November na po, November 1 na po yan, at undas na po yan, ano, live po ang DWIC sa coverage natin para po sa undas 2022. Ako po si Liza Soriano. Magandang umaga sa iyo, partner Ed and partner Jerome. Yes, partner Liza, magandang umaga sa iyo. At syempre po, magandang umaga sa ating mga tagapakinig, tagapanood dito po sa programang Isyu ng Bayan. Welcome po sa isa na namang edisyon ng ating programa. At tama ka, partner, no? Medyo hinihingal ka pa. Oo nga eh. Nagmamadali ako eh. No? So, ingat lang po sa ating dito mga... sa taas. So. Ingat lang po sa ating mga driver, no, sa ating kakalsadahan, dahil medyo sabi mo nga madulas dahil sa sobrang buhos ng ulan. Tama ka, no, walang tigil, partner, mula kahapon na umalis tayo ng bahay, bayan, 9 a.m. Uh-huh. Medyo ano, makulimlim, uh-huh, ano. Tapos pagdating ng hapon ng hapon hanggang gabi na, eh yan, patuloy po ang pagbuhos sa malakas na ulan. Okay. Anyway, maganda umaga sa iyo, partner Jerome. Yes, magandang umaga, partner Liza, partner Ed, sa ating mga tagapakinig, sa ating mga tagapanood ngayon. Good morning. Isang maulan po na umaga. Eh, sana po, kung kayo po ay malapit sa mga baybayin po, ay mag-ingat-ingat po tayo dahil po masama po ang panahon at kailangan po natin mag-ingat. Sa ating mga ari-arian din, sa ating mga bahay, ipag-ingatan po natin ng ating mga ari-arian at ating mga mahal sa buhay, sapagkat nga eh kapag ano kasi yan eh, mga masamang panahon po eh delikado po. Tama ka dyan, partner Jerome, ano, lalo na yung mga nasa mababang lugar na madalas pong binabaha, ano. So ayan ay simula na po natin asikasuhin yung mga gamit natin, itabi po natin. Mahirap na rin masiraan ng gamit, no, lalo na po pag umapaw na yan sa baha. Anyway, mamaya makakasama po natin sa Commissioner Amilin Aslia Limbona, no, ng Philippine Women's Commission. Ayan, pero bago yan, lumakas po o patuloy pong lumalakas ang bagyong Paeng, no, habang nananatili po sa Philippine Sea. Ayan, sentro po ng bagyo ang huling namataan po ng pag-asa, no, partner, dyan po sa east ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin, aabot po sa 75 kilometers bawat oras, malapit po sa gitna at pagbugsong aabot sa 90 kilometers bawat oras. Kumikilos po ang bagyo, no, partner, yan, sa bilis na 15 kilometers daw bawat oras sa direksyong west-northwest. Nakataas po ang tropical cyclone wind signal number 2. Naho, signal number 2 na po. Sa mga sumusunod na lugar, dyan po, no, dito po sa Luzon, sa Catanduanes, no, Albay, Sorsogon, ayan, eastern portion of Camarines Sur, Caramoan, Garchitorona, Presentacion, Lagonoy, Goa, San Jose, Tigaon, Iriga City, at Saglay, Buhi. Ayan. Sa bahagi naman po ng Visayas, dyan po sa northern Samar, northern portion of eastern Samar, at yan po sa Jipapad, Arteche, Ora, San Policarpio, Maslog, Dolores, Canabidtap, ano. Signal number 1 naman po ang nakataas sa mga sumusunod na lugar, ano, dito po sa Luzon, dyan po sa Masbate, kasama na po ang Tikaw at Burias Islands, no, ang Camarines Norte, rest of Camarines Sur, ang Romblon, Marinduque, Quezon, kasama na po ang Pulilio Islands. Malapit ba sa inyo to, partner? Kasi yung Burias Island, partner, ay isang isla kung saan malapit sa San Andres, Quezon. Malapit sa inyo, no?
Peninsula Partner. Oo, kasi 2 hours from Catanawan ng San Andres, Quezon. Ayan, dyan din po sa bahagi ng Laguna at Rizal. Gayun din po, ano, nakataas pa rin po ang signal number 1 dyan po sa Samar. Rest of Eastern Samar, Biliran, Leyte, Sardin, Leyte, yan. Northern portion of Cebu. So ayan, sa bahagi naman po ng Mindanao, ang Dinagat Islands. Surigao del Norte, kabilang na po ang Siargao at Bukas Grande Island. Northern portion of Surigao del Sur, ayan. Medyo malawak din, ano? Patuloy daw pong makakaranas ng heavy to intense. At kung minsan ay torrential rains, yan. Particular na po sa bahagi ng Bicol Region, Northern Samar, Samar at Eastern Samar. Moderate to heavy naman daw po kung minsan ay intense rain sa Western Visayas, Marinduque, Romblon, taga-tiyan ka partner Jeroen, no? Romblon and Quezon. Light to moderate at kung minsan ay malakas na pag-ulan dyan po sa bahagi ng Caraga, Zamboanga Peninsula, sa warm Northern Mindanao, ayan, mainland, Cagayan Valley, Aurora, Rizal, Laguna, at sa nalalabing bahagi po ng Pag-asa. Ayan, at ayan nga po, no, paulit-ulit nating sinasabi, paalala sa ating mga motorista. Ayan, mag-ingat po tayo dahil madulas po ang kakalsadahan. Partner Jerome, ayan, kumusta na? Ang nagkaroon ba ng ano, di ba? Taalala ko last Sunday, ikaw ay nag-host sa isang event, no? Oo, magandang ano, sideline pala, Ed, kaya Ang sipag, talaga may sideline, no? Events announcer, yung mga let's get ready to rumble, mga ganon. Oh, di ba? Yeah. Oo. Isa na, marami ka pang ganap partner para hot. Come on, let's rise, all rise for the Philippine National Anthem. Maganda yun. Yan. Eh, maganda naman ang Subukan mo nga. Let's get rumble to rumble. Yan ay talento mo, partner, na talagang... Ayan, baka kunin ka na ron ng PWC, partner Jerome. Dahil nandiyan na, no? Via Zoom, nandiyan na. Papasokin natin. Pero nga kung isisingit, ano, Liz, yung tungkol natin sa bagyo. Mga bandang 2015, yung naglalayag po kami papunta dyan sa Romblon, Sibuyan Romblon. Alam mo ba eh, na stranded ako ng 3 araw dyan, no? Dahil nga, ang lakas ng ulan, ang lakas ng alon, hindi na po pinayagan ng mga Coast Guard yung maglayag, yung mga roro, no? Mm-hmm. Tsaka yung ating, kahit mga malilit na vessel, kaya... na ano ako na stranded po ng 3 araw. Pero isa sa mga maganda naman pong experience ko ay yung asikaso ng mga taga Coast Guard, ng Philippine Ports Authority at yung mga kababayan natin sa Romblon. Okay. So kapag meron pong na-stranded ng mga biyahero, ay inaasikaso po nila at di nila na pinapabayaan. So maganda yung naasikaso. Yan ang maganda po sa... Maganda yung naasikaso ng partner. Alam mo kasi, hindi mo naman maano kasi yan eh. Hindi mo yan mapuporsi yung sama ng panahon. Minsan kahit alam, kahit meron kang pag-asa report. Paglabas mo ng Maynila, umaaraw, pagdating sa Laot, ay malakas na po ang ulan tsaka yung maalo na. Ayan ang mahirap, partner, di ba? Tapos may trabaho ka dito sa Manila, yan, stranded ka na, hindi ka na makapasok sa trabaho, no? Stranded. Alam mo naman, sa may mahina ang internet, kaya hindi ka rin makapag-work from home doon. Okay, partner. Okay na ba si, okay na, partner, tawagin mo na. Sige, partner. Kasama po natin sa ating programa ang Commissioner ng Philippine Women Commission. Wala pong iba kundi si Commissioner Adeline Aslea. Ma'am, good morning at welcome po sa Asia ng Bayan. Commissioner, magandang umaga po. Welcome po sa Asia ng Bayan with Lisa, Ed, and Jerome. Maulan na umaga po, Commissioner. At
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana umaga at mapagpalang umaga para sa lahat. Magandang umaga sa kay Sir Jerome sa dalawang ano. Bago ko lang nakilala pero ang galing pala ng mga host dito. Isang ang maging maimbitahan po ninyo pero bago lahat yan po, mag-alay ho tayo ng dasal, lalong-lalo na sa aking mga kapatid na mga Muslim doon sa Barm, lalong-lalo na po sa Northern Mindanao, Cotabato, Maguindanao, kung saan talagang marami po ang naapektuhan sa malakas na ulan. Naputol na rin po ang tulay doon sa Lituan, kung saan mahirap na pumunta sa Cotabato City dahil yun po ang mga importante na mga way kung paano po tayo makarating sa Cotabato City mismo. So, dahil sabi nga nila, ang pinakamahirap kakalabanin ay yaong hagupit ng ating kalikasan. Correct. Yan po. Oo. So far, ang electricity nila doon, Commissioner, okay pa na din naman po? Sa ngayon naman, siguro iilan-ilan lang ang may elektrisidad dahil marami talaga ang mga kabayanan doon ang lumubog. Katulad ng SWAT, kung saan talagang binaha doon po sa Parang. So ang kailangan natin is maging mapagmatsyag. Kailangan natin ngayong tingnan ang ating mga relatives, ang ating mga kasama doon sa Maguindanao, kung paano nila hinaharap dahil sila po ang nakikita ko na masyadong naapektuhan, lalong-lalo na rin po ang upi, kung saan kahit ito ay mataas na lupain, pero talagang ano, binaha talaga sila. So, sana yung mga ating mga kapatid na may kakayanan tulungan ang ating mga kababayan na mga Muslim sa Maguindanao. So Commissioner, sa ngayon po ay malakas pa rin ang buhos ng ulan sa lugar na inyong binanggit. Cotabato. Actually pinupuri namin ang ano, ang maagaran na pagresponde ng kasalukuyang umupo na gobernador ng Northern Maguindanao, si Bicayan Sinsuat, na at kanyang ang mayor ng Dato Odin Sinsuat, na talagang pati ho ang mansyon nila, ang bahay nila daw ay binaha. So, dasal at tulungan natin ang ating mga Muslim na kababayan. Alam natin na sa, although na siya po ay baka uupo pa lamang na gobernadora, alam na alam na niya kung paano ito gawin, iresponde dahil siya po ay naging presidente ng Tiyakap Foundation. So, sabi nga nila, ipagdasal natin na kahit papaano humupa ang ulan sa ngayon. Tama. Para at mabawasan ang tubig. Tama po yan. Anyway, may iba kami, no, Commissioner. Ito pong Philippine Women's Commission ay kailan po ito itinatag? At tama po ba ito ay under ng Office of the President? Ang Philippine Commission on Women actually ay nagkaroon ng ika-47th anniversary. Ibig sabihin, itong Philippine Commission on Women ay isa sa pinakamahalagang legislation na nagawa ng ating President Marcos. Dahil nung time ni President Marcos, ito ay binigyan niya, nilagdaan niya na magkakaroon tayo ng Philippine Commission on Women. At itong Philippine Commission on Women ay nanggaling ito sa sinasabi natin na National Commission on Rule of Women in the Philippines. Okay. Dahil po, kailangan magkaroon ng representasyon ang mga kababaihan international sa UN. Opo. So because of that, nagkaroon ng aksyon ni President Marcos na lagdaan at nagkaroon tayo ng Philippine Commission on Women. Opo. Na bago-bago lang nung time ni President Duterte, ang Philippine Commission on Women ay naging under siya doon sa DILG. So at this time, kami po ay under sa supervision ng DILG.
ipapag-ahensya. Okay, so under ng DILG. Pero ang Philippine Mission on Women ay mas nabigyan po ng lakas ano po sa pamamagitan ng 1987 Constitution, mas define yung role ng kababaihan dun po sa ating 1987 Constitution. Tama po ba? Tama po yun. Tama po yun. Dahil sabi nga nila, ang role ng kababaihan is they are an important part of a national building. Mm-hmm. So yun yun eh. So pinagtibay din yun ng ating batas, yung Magna Carta of Women. Okay. Opo. So ano po yung mga... Yung Magna Carta of Women. Go ahead, ma'am. Yes po. Go ahead. Go ahead po, Commissioner. Yung Magna Carta of Women natin was strengthened and it should be localized. Kailangan hindi lamang naaabot sa national, kundi dalhin natin doon sa pinakasulok-sulukan ng ating barangay para malaman nila na ang mga kababaihan ay may karapatan. Tama, totoo so, yan. Ano po yung mga commissioner, ano po yung mga iba't ibang role ng kababaihan aside from sa mga karapatan? Oo. Ang mga kababaihan talaga natin is meron tayong mahalagang papel dahil ang sabi nga natin, kapag babae ka, ikaw ay ilaw ng tahanan. Sabi nga nila, kapag ikaw ay woman, ilaw ng tahanan. As time goes on ho, ang karapatan ng kababaihan is kailangan na nating i-elevate. Mm-hmm. Dahil ang pangangailangan ng isang mamamayan ng isang komunidad ay hindi lamang isang magiting na ama, is hindi lamang isang provider na kalalakihan, kundi isang kababaihan who could make a productive and reproductive to the community. So ang role ng kababaihan ay pupunta doon na angkop sa ngayon. Dapat meron tayong economic. Kailangan ang mga kababaihan ay pag-igtingin, lagyan ng lakas ang pagpuproduce, ang pagtutulong sa ating economic para mawala na po yung sinasabi natin na magkaroon tayo ng poverty reduction at saka education. So napakalahat ang papel ng mga kababaihan. Sabihin natin ano-ano yun. Bilang babae, marami silang magagawa. So, at this point in time, we cannot really put a definition or an end or an a bracket because every woman plays an important role in our society. Partner, Commissioner, wag po kayong aalis dyan. No? Standby lang po at mag-commercial break lang po tayo ng mabilis. Magbabalik po ang issue ng bayan. Makalipas lamang po ang ilang paalala. Issue ng bayan. Kasama sila Liza Soriano at Ed Rosales Duran. Sarap niyan. No, haluan mo ng mainit na chocolate, hot chocolate. This time naman, partner, ay hindi naman puto suman, kundi puto bumbong at bibingka. Ni Aling ni Lola Neneng's partner. At sabi nga ni engineer, kailan daw ba nila matitikpan ito, partner? Kapag kagin itong umaga, ang sarap kumain ng puto bumbong. Padadala natin si engineer. Para po sa mga gustong kumain, ay tikman nyo lamang po ang bibingka at puto bumbong ni Lola Neneng. At ito po ay mabibili sa Somo Market at sa Nabota City. At para po sa mga orders, tumawag lamang po sa 0908-959-1875 or 0945-492-0962. Ayan, oo. At alam mo, pag may puto bumbong at bibingka, eh, ayan po ay palatandaan na, no? Na malapit na po ang Kapaskuhan. And ibalikan po natin si Commissioner Limbona ng Commission on Partner oo, of Women. Oo, dahil napakahalaga ng role ng mga kababaihan at mga karapatan nila ay kinakailangan talaga na ma-secure partner ano ha. At Commissioner, nabanggit po ninyo na malapit na po ang anniversary ng BAUSI, yung tinatawag nating Violence Against Women. Ang BAUSI po, ito po ang kampanya
para po sa protection against violence against women and children. Together with the ano, meron tayong sinasabi na Bausi campaign. Ito yung sinasabi natin na 18th day campaign na magsisimula ng November 25 at matatapos ito ng December 12. So ibig sabihin sa mga panahon na ito, ipaparating natin, ikakampanya natin, ipagpatuloy natin ang ating advokasya kung saan ipapaalam natin sa karamihan na kailangan na nating wakasan, tundukan ang anumang karahasan na nangyayari laban sa kababaihan at sa mga kabataan. Ito yung sinasabi natin na RA 9626. Opo. Ngayon ba, Commissioner, sa mga panahon ito, marami pa rin po ba ang mga kababaihan natin at mga kabataan, ano, yung mga bata na biktima po ng pang-aabuso? Yan ang katotohanan, yan ang realidad na sa buhay natin ngayon at saan man, kahit sa ang sulok ng mundo, ang problema talaga natin is ang mga prevalent Bausi cases. Meron na tayong sinasabi na shadow pandemic. Pag sinasabi mo na shadow pandemic, ito ang mga karahasan na nangyayari sa loob ng ating bahay, sa mga workplaces, sa ating ano, dahil... Oo, hindi natin alam na kahit sa evacuation center, kung minsan may mga ganitong karanasan. Kaya ang together with the international celebration of the Bausi, the 9626, ang ginagawa natin is kailangan we will stand united. Ipagpatuloy natin na ang anumang karahasan, kahit na pagpitik lamang sa ilong, or sa pisngi ng isang kababaihan, yaan ay dapat isipin natin na dapat matugunan, dapat lagyan natin ng tuldok na bigyan natin ng dignidad ang kababaihan, ang kabataan, dahil sila ay they should be given a due respect. Yes. Dahil ating nanay, sila ang ating kapatid, sila ang ating lola, sila ang ating auntie. Diba? Yun, pero ang katotohanan po ay talagang kahit anuman ang ating gawin, hindi na iiwasan. Dahil po yan sa maraming socializing agent. Di po ba, sabi nga noon, kahit saging, basta labing. Pero kapag ang kawa, nandun na yung responsibilidad, mahirap na. Napakahirap na paglalabing. O, di ba? So the responsibility, kaya yung mga pag-aasawa talaga, kailangan binibigyan natin yan ng sapat na panahon na pag-isipan dahil ang responsibilidad at ang masakit pa nito, yung mga karahasan na nangyayari sa araw-araw na minsan hindi nakakayanan ng mga babae, nagdudulot ng paghihiwalay, pag-aabandonan. So, ang pangalit nito, yung mga anak natin, yung mga anak nila, paano ngayon nabukasan na yung tatay is nasa kabilang bahay. Oo, tama. Ba? So, dami. Itong violence na ito na sinasabi natin, dapat iniintindi din natin na hindi porke nananakit ang lalaki, talagang kriminal na siya. Diba? Dahil meron din tayong dapat na tinitingnan na aspeto, yung psychological problem ng isang lalaki. O kaya he's into drugs, diba? Kapag sa masamang bisyo, normally ang sinasabi ng asawa is hindi po, mahal na mahal po niya ako, nananakit lang po siya kapag nulong siya, kapag high on drugs siya. So we really need to understand why there is violence happening in every corners of our home. Dahil sa buong ekonomiya, dahil wala kayong pera, mag-away kayo. O, di ba? Tama. So, ganun yun. And then, maybe it has become of the, ano, the stereotyping na kapag sila, kahit hindi na niya, wala siyang sapat na kakayanan, sasabihin niya sa asawa, hindi. Dito ka lang sa bahay, kung ano ang kaya kong dalhin na pera sa iyo, ganyan lang. Kasi yung nanay, hindi matitiis na hindi makakain ng sapat, tama, ang kanyang anak. So there are so many reasons bakit this violence against women, children, is really prevalent. So siguro ang tatanungin natin ngayon, anong dahilan? Bakit nagkakaroon tayo ng violence? Tutok na tutok tayo doon. Kinokondem natin minsan ang mga kalalakihan na sabi natin sa kanila,
kasalanan yan. Mm-hmm. Narcissistic okay. Walang silbi, di ba? Walang mm-hmm. puso, tamad, di ba? Mm-hmm. Inaapi parati si babae. Maybe there are some reasons na may mga isolated cases na may problema si lalaki okay. because of the relationship between the husband and wife. Kaya siguro ang pag-aralan natin, root cause. Anong kadahilanan? Mm-hmm. Bago natin kundinahin at bago natin lagyan ng tuldok, bakit talaga mayroong tayong sinasabi na violence against women and children. Mm-hmm. So ang lalim po at napakahirap arukin noong binabanggit nyo na sa isang relasyon ng babae at ng isang lalaki, lalo na sa kung mag-asawa, yung root cause noon, kapag wala bang makain na dahil sa kahirapan or talagang naturedly ang lalaki ay nananakit. Ganun po ba? Oo. Siguro sa ngayon we have to campaign for an 18-day campaign for violence against men. Yan ang ikampanya natin, nalagyan natin, dapat sinasabi natin na magiging vow-free community tayo. Zero. But then ngayon, under sa pamumuno ng ating Undersecretary Sandra Montano, the Philippine the Board of Commission, we will be launching a campaign. Ito yung sinasabi namin na 365 ways for zero violence. We will be inviting you as part of the program kasi ilulunod natin itong 365 ways for free. O diba? Titingnan natin yan, ano yung pang-araw-araw na magiging solusyon, magiging parte tayo ng solusyon para magkaroon tayo ng awareness at paano natin tutuldukan itong violence against women and children. Hindi lamang yung campaign, hindi lamang yung pinapaalala natin during November 25 to December 12 na we really need a community free from violence. Maybe we have to look into the root cause and maybe we have to process. Bakit kailangan magawa ito? Dahil I believe hindi lahat na nananakit ng lalaki doon sa asawa niya ay likas na masama because of the consequences. Kailangan tingnan natin yung psychological structure ng lalaki. Ikaw daw magbubo ka ng ano ba yung sikat, yung tricycle, di ba? You do it in a 24 hour and then ang makukuha mo lang na pera is 120 to 200 and you are a family of 10, diba? Okay. At ito ka pang pinapagatas. Tapos si mother, pagdating niya sa bahay dahil aburido rin siya, kailangan ng ganito yung mga anak, then ano ang magiging change of communication nila? So isang factor yung economic. Kaya dapat ang mga respective NGOs natin, yung mga leader dyan, alamin nila ano talaga ang pangangailangan ng mga kababaihan. At kapag mayroon silang mga grupo, there is a need for them to realize saan pa expert ito. Dahil ang gobyerno may kanya-kanyang programa. Meron tayong TESDA, nagbibigay sila ng baking session. Marunong ka gumawa ng pandesal, hot cake, o pumunta ka sa kanila, tuturuan ka nila. They will empower you. They will educate you. Meron tayong BTI na nagbibigay din sila ng sinasabi natin na LSP, a livelihood saving program. Itong mga ahensya na ito, kung pwede nating dalhin pa ibaba, and then titingnan natin ngayon, bakit nag-aaway kadalasan ng mag-asawa? What is the root cause? Kung talagang may pera na siya, nang bububog siya, ay talagang masyasa. He should be punished, di ba? Okay. So, let us get into things na paano natin iresolba. Let us not, kasi ang daming batas ng Pilipinas pagdating na maprotektahan ang kababaihan, ang kabataan. But then we should realize, why are these people committing crimes? Ang this husband, sinasaktan nila, mahal nila yung asawa nila eh. Pero bakit sinasaktan? Maybe there are reason behind. So doon na tayo pumasok.
Tama. Huwag natin. Mm-hmm. Siguro, Commissioner, pumunta doon sa sakitan portion, ay magmahalan muna yan, dalawa na yan. Hindi naman daw araw-araw nagmamahalan, partner. Partner Jerome, yes, Partner Jerome. Ay, tama po si Commissioner. Congratulations po sa ating ginagawa para sa ating mga kababaihan. Ed and Lisa and Commissioner, ang the smallest unit of our society is the family. The shortest way or the best way to destroy a community, a society, is to destroy the family. Mm-hmm. Yeah. Okay? The way to do it is to destroy women. Mm-hmm. Kasi sila ang ilaw ng tahanan. Uh-uh. Eh, babalik na rin natin, the best way to improve, no? Or para maging successful ang isang community is to ayusin po ang ating pamilya, uh-uh, yung ating kababaihan. Uh-uh. Para tayo ay tumanda yung ating society at umunlad. Uh-uh. Tama po kayo. Improvement kasi is not just about the LGU, but the whole community, the whole country. Uh-uh. And lahat po about the family. Kasi sanga-sanga po yan eh. Tama po kayo, hindi wala namang likas talagang violent na tao. Kaya lang meron kasing ang pinakapunot dulo niyan is still economics. No, economics, yung ating kabuhayan. Just imagine, natatandaan yung pinag-usapan natin last week tungkol doon sa dumadaming mga nabubuntis na kabataang babae at mga kabataang lalaki na nagiging batang ama. Do you remember last week, no? It's because they do not have wala po silang role model at hindi nila nakikita po yan sa kanilang mga magulang din. At ang society din natin nagiging I do not want to use that word, pero nagiging somehow manhid na sa sitwasyon. Nagiging normal na ito sa ating society, which is should not be. Diba? Hindi ito dapat mangyari. Now, paano natin gagawin na ayusin ito? Ang tama po si Commissioner, meron naman pong mga ways, no? Marami pong paraan, katulad po sa LGU. Pero the best thing to do is to create communication, magkaroon po ng mga communication pathways na hayaan nyo itong mga stakeholders pagdating sa kababaihan na mag-usap. Mm-hmm. And then magkaroon sila ng open discussion on how to solve this problem. Mm-hmm. Kasi without communication, nobody's talking about it. Mm-hmm. Wala tayong chance to solve it. Mm-hmm. Communicate first, then we can solve it. People do nakakaano nga, sabi, ay, people, ang tao mahilig lang magreklamo. Pero when it comes to talking about the solution, we do not talk about the solution. Mm-hmm. Solution number one na nakikita ko, or OFWs, ano? Hindi ko lang matandaan kung sino nagpanukala na congressman sa mababang kapulungan, na ang mga kababaihan na may anak na maliit, below 7 years old, ay papayagang maging OFW dahil iiwan nila ang pamilya nila, iiwan nila mga anak nilang maliliit. Mm-hmm. Pag-uwi nila, hindi sila kilala bilang nanay. Mm-hmm. Masisira po ang inyong pamilya pag gagawin ninyo yun. Eh, anong magagawa ko? Nagugutom mga aking pamilya. Kailangan kong lumabas ng bansa para maging OFW. Mm-hmm. Doon papasok ang ating community. Doon papasok ang ating gobyerno. Doon papasok ang LGU. Doon papasok sina commissioner. Yes, commissioner. Talagang tama yung mga sinabi ni Sir Jerome. Talagang sa sitwasyon talaga hindi natin maiiwasan na yung mga problema are existing because marami tayong mga napabayaan ng mga bagay-bagay. Mm-hmm. So, the way I look at it, ang ating mga OFW ay kailangang maghanap buhay alang-alang na maitawid ang kanilang mga pamilya, mga inuman ng kanilang mga anak. Mm-hmm. So they have this kind of sacrifice na kahit hindi nila makasama yung mga anak nila, pero kailangan eh.
ano ba ang kailangan natin? Yung pangangailangan natin o yung need to stay stronger na andyan tayo? Mm-hmm. But then, ang ano lang naman natin dyan is we need to guide women. Mm-hmm. Kailangan ituro natin sa kanila na hindi lamang solusyon ang pagpupunta at pangingibang bansa mm-hmm. para itaguyod natin at makuhan ang karangyaan mm-hmm. na ibibigay natin sa ating pamilya. Mm-hmm. It will be an empowered women. Kung ano man ang kakayahan na meron ka, meron tayong ahensya. Meron pong DTI kung saan pwede kayong turuan paano magnegosyo. Mm-hmm. Andiyan ang PESTA, natuturuan kayo kung paano ninyo gagawin. At meron tayong different agencies na nagbibigay ng assistance. Mm-hmm. Pero lang ang problema natin, kulang sa kaalaman. Mm-hmm. Yung information at yung pagpapahalaga. If there will be somebody to tell them that you can stay here in the Philippines rather than in abroad, mm-hmm. bakit hindi? Pero mag-choice kasi yung bawat individual eh. Uh-huh. Meron tayong sabi na progress. You need to progress at your own. Di po ba? Uh-huh. Siguro, what we need is to campaign. Uh-huh. Kami sa Philippine Commission on Women, unfortunately, hindi ho kami nagbibigay ng ayuda. Uh-huh. Yan po dapat. So we are on policy making. Uh-huh. It's binabalangkas namin kung ano yung nakakabuti. Uh-huh. Yun yung sinasabi natin na gender men's training. Uh-huh. At pinapakas namin, ano yung mga gender issues na kailangan bigyan ng tugon ng atong gobyerno. So kami, ang aming role po, magbalikas, national policy, kung ano yung ikakabuti ng kababaihan, and then we will campaign. And then, we can anchor you, we can lead you to bridges. Sasabihin namin sa inyo na pwede kayong pumunta sa DTI para magnegosyo, pwede kayong pumunta sa TESDA para matuto kung paano magnegosyo. Okay. Yan ang aming kamunahing papel. At the same time, nasa amin din po yung obligasyon paano natin tigilan yung stereotyping, di ba? Mm-hmm. Yung sasabihin, pag babae ka lang. Mm-hmm. Second class person ka lang. Mm-hmm. Sa loob ng bangkay, hindi ka pwedeng maghawak ng mikropono. Dahil babae ko, di ba? But then, what we are telling is, kailangan ang kababaihan ay mabigyan ng karapatan to progress, to have a development at herself para maging pakinabang sa ating society. Yun yung sinasabi nila na gender and gender. Partner Edo, kailangan lang natin mag-commercial break. Commissioner, yan. Napakaganda ng talakayan natin. May siguro mamaya sa pagbalik natin, partner, malaman natin kay Commissioner, ano po ba ang mga steps or may level ba yan para sa ating mga kababaihan? Mm-hmm. Paano magkaroon ng progress at saan sila, paano nila ito gagawin? Ayan, Commissioner, standby lang po. Ano? Magbabalik po ang issue ng bayan makalipas lamang po ang ilang paalala. Issue ng bayan! Kasama sila Liza Soriano at Ed Rosales Duran. Babalik po ang issue ng bayan dito lamang po sa DWIC. But before that, partner, para po sa mga nagtatanong kung saan mabibili itong Lona Neneng's Puto Bumbong at Bibingka, tumawag lamang po kayo sa 0908-959-1875 or di kaya po ay sa 0945-492-0962. Ayan, partner. Oo, ayan. Kasama pa rin po natin si Commissioner Limbona, no? Partner ng Philippine Commission on Women's. At Commissioner, tama ka, no? Hindi nga porket babae ka, nandito ka lang sa bahay, dapat dyan ka lang. Dapat talaga merong equal rights, no? At sabi nga kung kayang gawin ng kalalakihan, kaya din pong gawin ng mga kababaihan. Hindi po ba, Commissioner? Yeah, tama yan. Oo. Doon sa katanungan kung paano ang kababaihan bigyan ng karapatan, nakikita ko, women should be educated. Kapag meron tayong sapat na edukasyon, alam natin kung ano ang gagawin natin, ano ang mga desisyon na pwede natin maibigay para magkaroon tayo ng personal development. Mm-hmm. Alam natin kung saan tayo magaling para doon sa ating employment. Uh-oh. Yung mga decision making natin, importante yun. Uh-oh. Kasi sabi nga nila,
what you need to do is you need to empower women. Yes. Ang empowerment, nandun lang kung paano natin i-execute. Mm-hmm. Katulad na paulit-ulit na sinasabi ko, marami ho tayong ahensya. What we really need is to understand at itatap natin kung sino yung mga ahensya ng gobyerno, katulad ng DTI, katulad ng TESDA, katulad ng DSWD, sila po ay andyan para tulungan tayo. But unfortunately, sabi nga nila, hindi madali ang lumapit sa gobyerno. Hindi po totoo yan. Kami po sa Philippine Commission on Women, we have different sectors. Ibig sabihin, meron kaming representasyon sa PWD, meron kami sa urban poor, meron kami sa business and industry, meron kami sa media arts and culture, which is hoping ma-reappoint ako para maibalik at ma-continue ko ang aking serbisyo sa ating kababaihan. Meron tayong for the urban poor, for the labor. So, ang atin lamang dapat alamin is we need to bring down the Magna Carta of women doon sa kasuluk-sulukan ng Pilipinas, doon sa ating mga barangay, para malaman nila na andito ang gobyerno, andito ang Philippine Commission on Women na pwede kaming tulungan. Tama. Commissioner, kanina po ay nabanggit nyo yung Republic Act 96. Ano ba yun? 9626. Ano po ang pagkakaiba nito sa Republic Act 9262? Same lang yata, partner, 9262, sorry. It's just the same, Commissioner. It's the same. It's violence against women and children, providing protective measures for victims and prescribing penalties. Yan po sabi na yan ang kadalasan. Siguro magkakaroon lamang ng confusion ng ating mga kababayan with regard sa RA 7610. Ito ho, RA 7610, this is a stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, and discrimination for other purpose. Yung 92, ito yung violence against women and children. Doon nakapaloob yung karahasan na ginagawa ng kanilang intimate partners, ex-husband, anything na merong intimate sexual relationship will be guilty of committing a violence sa 9262. Yun yung sinasabi natin, violence against women and children. Kapag sinabi natin na RA 7610, ito yung protection against child abuse, exploitation, and discrimination. Other purposes. Okay. So, Commissioner, sa inyo pong observation, sa inyong palagay, no, sa mga batas na nabanggit na or existing po ngayon, ano, kailangan pa po bang mag-create ng panibagong batas para mas mabigyan pa po ng protection ng mga kababaihan natin at ang mga bata? Sa palagay ko, hindi na. Ang ating Pangulong Duterte, pinirmahan niya yung sinasabi natin na prohibition for early child fixed marriage. Kasi ito kasi yung tradisyon, di ba? Meron tayong tradisyon na pwede nating ipaasawa ang ating mga anak wherein they are below 18 years old. Bawal na po. Ngayon po ay sinabatas na po yan na napirmahan na po ng ating Pangulong Duterte na kung sino man ang magiging guardian, ang parents magkakasal doon sa mga bata below 18 years old, ikakasal sila ay talagang meron silang karapatan, karampatang punishment for that. Okay. That is all. So bawal na 'yan, ano? Yung fixed marriage na 'yan, no. Commissioner, may katanungan dito. Early marriage. May katanungan po dito, Commissioner. Yun daw po bang mga batas na nabanggit nyo, gaya ng tanong ni Lisa, exclusive po ba ito sa mga kababaihan? Paano daw po yung mga nasa member ng LGBTQ? Yung sinasabi natin na violence against women and children, ang dapat nating intindihin doon is any intimate sexual relationship. Okay. So kahit partner mo siya, pero meron tayong intimate sexual relationship, you are still be under that law. Magkakaroon pa rin.
Oo. Kahit... Kasi ang sabi dito is, meron kang intimate sexual relationship. Meron kayong, nagkaroon kayo ng relasyon dyan sa LGBTQTA. That is applicable pa. Paano yun, Commissioner? Na-confuse ako doon. Ibig mo sabihin, kung yung lalaki sa lalaki, babae sa babae, nagkaroon ng intimate relationship, that is considered anti-illicit affair doon po sa inyong nabanggit. Oo, kasi meron silang relasyon eh. The element doon is having an intimate relationship. Mm-hmm. Kahit na lalaki sa lalaki, babae sa babae, meron pa yung violence yun. Okay. Di po ba? So, ang ano doon is it would really, there should be a respect. Mm-hmm. You should give a dignity doon sa partner mo. So, kadalasan... In other words, Commissioner, regardless sa performer, gano'n po ba? Mm-hmm. Basta meron hong relasyon. There should be an existing relationship. Doon ho natin tinitingnan. Pero normally po, wala namang lumalantad na gano'n na reklamo because hindi wala pa so far. Wala pa ako masyadong nakita kung ang isang same sex would go to a court. Going back to pagbibigay ng kaalaman, yung po bang pagbibigay ng kapasidad, ano po, sa ating mga kababaihan, ito po ba'y limited lamang sa mga ahensya ng TESDA, DTI na inyong nabanggit? Parang sapat po ba yun para makatugon sa napakalaking populasyon ng ating mga kababaihan na nangailangan ng mga tulong? Oh, well, let's take it na hindi man yan sapat. Mm-hmm. Pero... ang pamamaraan ho ng ahensya ng DTI is kahit papano ho natugunan, hindi lamang siya nagiging sapat dahil wala ho tayong, hindi natin alam kung ano ang pangangailangan ng bawat isa eh. Diba? Mm-hmm. So maybe there should be an agency or a stakeholder who would amplify. Kailangan naming marinig ang mga boses na... sabi nila na they belong to marginalized sector, but then they are represented by different sector. So sasabihin natin, hindi lamang ito nagiging sapat dahil kulang sila ng kaalaman, hindi lamang ito nagiging sapat dahil hindi sila natugunan, hindi sila nalapitan ng proper agencies para bigyan sila ng solusyon. Ayan, partner, napakaganda ng, alam mo, kulang ang oras natin. Yes, partner, ano? Pahabol na lang natin. Pahabol yung natin. 365 ways na binanggit niya, Commissioner. Sa dinami-dami ng mga pamamaraan na yan, Commissioner, I'm sure wala na pong dahilan para ikaw nga yung makaranas pa ng kahirapan ng mga kababaihan. Oo. And in this instance, I would like to invite you dahil kayo ho sa media, napakalaki po yung papel ninyo na ginagampanan. Ibig sabihin, kayo po ang natatanging tenga ng mga karamihan na sabi natin na walang sapat na kaalaman. Kayo po ang nag-i-inform sa kanila. You are an institution wherein you can empower people. And I want you to be part of our campaign for the 365 ways to end violence against women and children. Sabi nga nila, importante na maging bahagi tayo ng solusyon para magkaroon tayo ng solusyon sa ating problema. With that, Commissioner, nako, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo. Kulang pala isang oras thank na partner. Ano? Thank you so much po. Good morning. Maraming salamat. At paumanhin at hindi ako nakapunta dyan ng personal dahil medyo, alam mo na, malakas din ang ulan. Yes po, naintindihan po namin. Thank you so much. Opo, maraming salamat po ating pong nakapanayam, Commissioner Amilin Aslia Limbona, no? Partner ng Philippine Commission on Women. Magbabalik pong isyu ng bayan makalipas lamang po ang ilang paalala. Issue ng bayan kasama sila Lisa Soriano at Ed Rosales Duran. Balik po ang isyu ng bayan. Batiin ko lang nakikinig na nanonood sa atin ngayon si Ma'am Soraida Calumente. Good morning, Ma'am. Ayan, of course, kaya Ate Eden Doral Marinas, good morning. Ayan, mabagyong umaga, talagang maulan na umaga, no? Bagyo po talaga ang bagyong paing, no? Sayang wala na tayong oras, partner, no? Para malaman natin ang lagay na ng ating panahon sa ngayon, no? Wala sa pag-asa. But anyway, nasa na si partner Jerome. Alright. Habang
hinihintay natin si Partner Jerome. Ako muna yung magpapaalam na, Partner. Maraming salamat sa mga nakinig at nanood sa programang Issue ng Bayan. Magkarinig at pumuli tayo sa susunod araw ng Sabado, same time, same station. Ito po si Ed Rosales Doral. Magandang umaga. Oh, partner, pasalamatan natin ang mga umasiste sa ating programa, no? Of course, kay Engineer Winner Contagino, kay Miss Mays Alinyo Dayon-Dayon, ating pong CA sa ating SOCMED, si Ma'am, si Miss Joanna Luna Kim Gomez sa ating writers, si Miss Hannah Oledan at Chen Patrolia. Ayan, ako, napakabilis po ng oras. Maraming maraming salamat, of course, kay Commissioner, no, partner, Limbogan ng PWC at si Partner Jerone na wala. Hello, partner. Anyway, samahan niyo pong muli kami sa darating na Sabado, alas 7 hanggang alas 8 pa ng umaga. Dito lamang po sa Issue ng Bayan sa DWIC. Ako po si Lisa Soriano. Tabayanin niyo po ang programang sa Poli, Sir Jarius Bondoc at Ma'am Marisa. Issue ng Bayan.